What do you want? Oh. Why? Sit down, please. Why? What do you want? Why? Are you cooking for me? Huh? So, busy siya. What's that? Say hi. Say hi to the camera. Oli, say hi. Okay, so, ang dami kong gagawin ngayong araw. Kung nakikita nyo yan. Ba't madilim? Ba't madilim? Ayan. Yan. Yan. Kung nakikita nyo yan. Ito. Lilinisin natin yung pati itong mga. So, kasama din. Oh my God. So, kasama ito. Ayan. Ayan. So, ang dami pa natin. Hindi pa yan matatapos. Ito pa. May kasama pa tayo. Ganito. So, basically, ngayon pa lang magsisimula ang araw ko ngayong gabi. Ay, bakit nga ba ako nagpo-vlog ulit? Wala lang, trip ko lang kasi lumalaki na yung anak ko and hindi na rin matagal na baka masundan ko siya. So, at least, nakita natin kung paano siya lumaki. Kasi, yun yung mali ko. Hindi ko na-video yung paglaki niya. So, medyo, ko doon. Medyo mali. Ano ba yan? Ba't ganyan? Ba't ang dilim? Tapos, ang laki ng pimple ko. Ano pa yun? Yan. So, welcome to our home. Kung mapapansin nyo, mag-i-echo talaga yung lugar dito kasi medyo malaki siya. Tapos, wala siya masyadong gamit. So, ayos tayo ng bahay. Ayos tayo ng bahay. Bongga. Heyo. Tingnan mo. Kumain siya ng isang buong biskwit. Pero hindi niya inubos. Ganyan yan siya. Favorite niya yung gawin. Olivia? Why did you eat and you didn't finish? Huh? What's this? Is it dirty or not? Not. Kinain na niya. Okay. Change wardrobe tayo. Kasi, napakagaling. Natapon. Yung chocolate na iniinom ko dahil kay Olivia. Ito, natapon siya. So, bongga ka dahil talaga. Binabad ko na yung damit kasi hindi ko yung binabad. Titigas lang yung mancha. Actually, kanina kasi, dapat kaya natapos na ako sa mga gagawin ko. Kanina ha. Anong oras ako nagising? 6. Usually naman ang gising ko 6 a.m. At ganyan. So, usually ang gising ko kanina hindi ba kanina, pero usually ang gising ko 6 a.m. Kasi may mga ginagawa kong trabaho. Ano to? Akong kanin. Kaluluto lang, inaamoy ko na kagad kung panis. Takot kasi ako sa panis Ang beses na ako food poison. Kasi hindi ko alam kung ano yung panis tsaka yung hindi. So, kakain tayo. Ito na tayo pumuesto kasi kailangan kong kumain dahil iinom ulit ako ng Biogesic. Bye. Bye, guys. Where's Ichi? Show Ichi. Oops. What are you doing? Zero. What do you want? Chocolate.
Tinapon na mo si Mami kanina. You want chocolate again? Yes. Yep. You get a cup. Come on. Okay. Cup or glass. Here. I'm gonna get a glass. Come on. Yes, what do you want? Huh? You want treats as well? Huh? You put it here, Oli. What is it? Yes. Oops, careful ah. Guys, lubat na yung cam ko. And, i-charge ko muna siguro to. Tapos, maghuhugas muna ako. And then, ayusin ko lang yung sala. Para bukas ng umaga, trabaho ko lang ako iniisip. Yun lang. Okay, sige. Okay, so natapos ko din siya. Ay, bongga. Kanina parang hindi ko siya naiintindihan. So, kunin mo natin yung walis. Actually, dapat na hindi ko ito alisin dito. Ito ko na siya muna ilalagay. Kasi bawal mag-ulis ng gabi. Kaya, tomorrow morning ko yung matapos. So, diba? Wala rin kalat kanina. Ayan. So, ito na ang natitira kong kalat. Sabi natin siya. Tadaan! Ay, nilipat ko siya dito. Ay, naka. So, ano ba yan? Madilim. Ayan. Ayun. Okay, so dito ko muna siya tinapon lahat. Kasi, bukas ko na siya ayusin dahil medyo masama na yung pakiramdam ko talaga, guys. Pero uminom na ako ng Biogesic. So, ito na lang. Ayan. Sige mo ah. Nalawin dyan ng TV. Pero hapon yung daleta mo. Olivia! Am I going to close the TV? I'll close the TV. Ha? I'll close the TV. Hindi ba ang ganun? Buti mo naayos ko na yung nandun. Marami siyang laruan. Kasi i-renovate yung bahay. So, pati ito, tatanggalin yung mga upuan dyan. Tapos yung tatlong kwarto, ayusin ninyo. Ito dati, mga malalaking sofa natin. Nandun yan. Kaso nilabas na namin kasi dito yung receiving area. So, naaalikabukan na lang siya matutulusin. Pero, darating after 15 weeks, ano yan? Darating after 15 weeks yung ipapalit. Okay. So, marinig yung sa background. Nanonood pa rin si Oli ng kay Mami Baby. Naantok na ako. Pero, meron pa akong mga ay, nakikita nyo ba yan, guys? Ayan. So, madami-dami pa. Tapos, tomorrow, mag-haul ako. Kasi, ayan, yan ang before ng kusina. So, excited na ni for the renovation. Tsaka, ito yung dining. So, magulo pa siya. Ginagawa naman siyang ano. So, basically, ito muna yung itsura ng renovation. That's one reason, guys, I am vlogging. Kasi I wanted to document talaga yung magiging itsura. Like, before and after ng renovation. Pag natingnan yung kwarto namin. Oh my gosh. Ano bang gagawin ko? Ano sasabihin ko sa inyo? Ano ba? Ayun, gusto ko na magpahinga. Charger pala, kaya pala ako naglalakad. So, charger ng laptop ang kailangan ko kasi lubat na yung laptop ko. So, guys, most probably by tomorrow na ako matatapos. So, 2 days kung tutusin. Actually, a night nga lang yung nagawa ko ngayon eh. Kasi hindi na ako nakapag-vlog. Although, this is my first vlog talaga.
And magiging busy na naman ako sa Manila kapag nasa Manila ako. Pero I'll try my best. Sa dami ng aking ginagawa. So, yun. Hiningal ako doon. Why? Ang dami nito. Ay, nai-stress ako. Okay. Teka nga. So, gigising na lang siguro ako bukas ng maaga. Hindi ko na kaya talaga. Parang ako hinihingal. Siguro kasi wala akong tulog. Kasi pag may sakit ako, ang hirap ko din makatulog, promise. Refresh. Hirap din talaga ako makatulog. Tapos maya nilalamig ako, ganun. Wala pang aircon yan, ha? Basta, ewan, siguro sobrang stress. Parang hindi na maintindihan ng katawan ko kung ano yung gusto talaga niya mangyari. Tapos sakit na lalamunan ko. Yun lang yung maganda sa akin eh. Alam ko nang magkakasakit ako kapag parang sinisipon ako. Yung may plema ako sa may lalim ng ilong ko. Yun lang. Alam ko nang magkakasakit ako. Kasi pagka tulog ko niyan, kinabukasan, masakit na yung lalamunan ko. So, tuloy-tuloy na yan. Turn on, mas mani pakiramdam ko. Para na ako nilalagnat. So, tatrabaho muna ako. Or bukas na. Hindi ko sure. Pero, gusto ko na ba magtrabaho ngayon? Ano hindi pa? Ano ba talaga gusto kong gawin sa buhay ko? Bakit naka-airplane mode? Tapos mag-e-edit pa ako ng vlog bukas. So, most probably, kung maglilibot kami bukas, so 2 days to, bago ko siya i-edit ng gabi. Kasi, panigurado, gabi na kami makaka-uwi bukas. Kung hindi kami uwi ng Manila, may meeting kami, kaso, hindi kaya ng katawan ko. Pero aalis ako bukas na. Anyway. So, bukas na lang guys. So, enjoy natin ang gabi. Kailangan ko nang matulog. And, see you tomorrow.